Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong mapapakinggan po ngayon ay hango sa totoong mga pangyayari. Ito ay ibinahagi ng isa rin nating masugid na tagapakinig. Hangad ko na sana'y kapulutan natin ito ng aral. Kumusta po kayo, Sir PB? At sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay, tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Enteng. Kasalukuyan po akong naninirahan ngayon dito sa Malabon at may sariling pamilya na. Mayroon po kasi akong karanasan na hindi ko po makalimutan. Kahit pa nga ilang taon na rin ang nakalilipas. Ito ay isang pangyayari na muntik nang magpahamak sa buhay ko at ng aking dalawang kapatid. Tulad po ng marami, ay laking probinsya din po ako at hindi ko po ikinakaila ang tungkol sa bagay na iyan. Laki din po ako sa hirap, kaya sanay ako sa mabibigat na trabaho. Halos lahat na yata ng klase ng trabaho ay naranasan ko na. At wala po akong pinipili, basta mapagkakakitaan. Naranasan namin ang maguling, magtrabaho sa mga pataniman at ang magkopra. Pero kadalasan ay naglalako kami ng suman na ginagawa ng aming nanay. Minsan maaga pa ay naglalako na kami. Na pag inabutan kami ng tanghalian sa daan, ay suma na rin ang siyang kinakain namin bilang pananghalian. Minsan, habang kami ay naglalako, bale 3 kami na magkakapatid noon. Ang kuya namin ay may isang tray na paninda. Kami naman ng nakababata kong kapatid ay may isa ring tray na dala-dala. May nadaanan kaming nagkakasiyahan na sa pakiwari pa nga namin ay nagdiriwang ng kapistahan sa kanilang lugar. Sinabi ng kuya namin na doon daw kami maglako, pero naisip ko na baka wala ring bumili dahil sa maraming handa ang mga tao, kaya tumanggi ako. Ngunit mapilit si kuya na ipinaliwanag pa sa amin na wala namang mawawala kung sakaling susubukan namin. Kaya napapayag na rin niya kami. Paglakad namin papasok ay napansin ko na pinagtinginan kami ng mga taong naroroon. Naisip marahil nila na dayo kami at hindi kami pamilyar sa kanila. Maraming mga tao na abalang-abala at may kanya-kanya silang ginagawa. Iginala ko pa ang aking paningin. Nagkalat ang mga kawa na nakasalang sa magkabila ng daan. May mga nagkakatay sa di kalayuan. Mayroon ding mga mahabang mesa na yari sa kawayan kung saan nila tinatadtad ang mga karne at mga pangsahog na gagamitin sa kanilang mga lulutuin. Nakaramdam ako noon ng pagkasabik dahil sa masasayang tagpo na iyon na aming nakikita. Sa ilang bahagi ay may mga kalalakihang nag-iinuman. Habang naghahanda sila at nagluluto, ay panay ang kanilang tagay. Nang biglang natawag ang atensyon ko nang may tumawag sa amin at kinakawayan kami. Isang grupo iyon ng mga nagiinuman. Mabilis kaming lumapit. Nagtanong sila
kung ano ang aming paninda. Nang malaman nilang iyon ay suman, ay naramdaman kong hindi naman sila interesado. Kaya medyo nalungkot ako dahil tama ang hinala ko na walang papansin sa aming itinitinda dahil sa marami nga silang mga handa. Pero isang lalaki ang nagmagandang loob at sinabing kanya na lamang daw bibilin ang lahat ng aming paninda para idagdag sa kanilang mga niluto. Wala daw kasi silang kakanin. Tumayo ito at dumukot ng pera. Natuwa po ako at narinig ko pa ang kuya namin na napabulalas ng hambal pa sa imo. Nang ibig niya pong sabihin ay sabi ko sa iyo Panay ang pagpapasalamat ko sa lalaki. Nang tatalikod na kami, ay bigla itong nagsabi na kung maaari, ay tulungan daw namin siya na dalhin ang mga suman sa kanilang bahay. Kaya sumunod kami sa kanya. Malapit lang doon ang bahay nila. Nasa pinto pa lang kami papasok sa kanilang bahay, ay nakasalubong namin ang isang babae. Natigilan ito at napatitig sa akin. Iba ang tingin nito kaya parang nakaramdam ako ng hiya. Yumuko ako. Narinig ko na nagtanong ito sa lalaki kung sino daw kami. Narinig kong sinabi ng lalaki na kami daw ay kanyang mga bisita. Ikinuwento niya na naglalako kami ng suman at binili niyang lahat iyon para idagdag sa kanilang handa. Wala naman akong narinig na anumang salita mula sa babae. Pumasok kami ng kanilang bahay at inilagay namin ang suman sa ibabaw ng kanilang mesa. Namangha ako at nanlaki ang aking mga mata na sa tingin ko ay ganun din ang naramdaman ng aking mga kapatid. Dahil sa napakarami nilang handa, may mga sugpo, alimasag, at ilang putahe ng mga ulam na nakahain. May 2 manok pa nga na pinaupo na naroon. Halos tumulo ang laway ko. Idagdag pa ang napakaraming mga prutas. Sa totoo lang, parang hindi bumagay yung suma namin na ihilera doon. Nanatili kaming nakatayo sa gilid ng mesa. Matapos naming mailagay ang suman doon, parang iisa ang tumatakbo sa isip naming magkakapatid. Gusto naming matikman ang mga iyon. Gusto naming kumain. Parang nagwala pa nga ang alaga ko sa sikmura. Nakaramdam ako bigla ng gutom. Narinig namin ang babae na nagsabi na pakainin na daw kami. Biglang kumislap ang mga mata ko nang marinig ko iyon. Dahil bihira po talaga kaming makakain ng mga ganong putahe. Kaya mabilis na kaming naupo. Nagpaalam sandali ang lalaki sa amin at sinabing wag daw kaming mahihiya. Kumain lang daw kaming mabuti. Habang kumakain ay may kakaiba kaming naamoy. Napakalansa noon. Pero hindi ko na binigyan pa iyon ng pansin dahil sa sarap ng mga pagkain. Ilang sandali lang ang lumipas ay naramdaman naming dumating ang lalaki kasama ang kanyang mga kainuman. Bumati kami at niyaya din silang kumain. Ngunit tumanggi sila at sinabing busog pa. Muli naming hinarap ang pagkain. Hiningi ko sa aking nakababatang kapatid ang larangha na pinanguha namin sa daan. Naisip ko kasing mas masarap siguro yung sugpo at alimasag na isawsaw sa sausawan na may konting asim. Nang pipigain ko na ang kalamansi ay pinigilan ako ng babae at sinabing hindi daw iyon babagay sa pagkain. Kaya inilagay ko na lamang iyon sa aking bulsa. Nang makatapos na kaming tatlo at magpapaalam na,
ay pilit nila kaming kinukumbinsi na manatili muna sapagkat marami pa daw silang ihahain na mga pagkain at magkakaroon pa daw sila ng mga palaro na may mga papremyo. Gusto ko sana ang lahat ng naririnig ko, kaya lang sinabi ni Kuya na baka hanapin kami ng aming mga magulang. Mapilit sila na sa bawat sabihin namin ay mayroon silang mga sinasabing dahilan. Paulit-ulit nilang sinasabi na sandali lang naman daw iyon, kung kaya makakauwi din kami kaagad. Wala na kaming nagawa pa kundi ang maupo at naghintay. Iniwan nila kaming sandali. Naisipan ko namang dumampot uli sa mesa ng sugpo. Sinabi ng kuya ko na subukan ko raw na pigaan ng kalamansi na nasa bulsa ko. Napaisip rin ako na baka nga mas masarap talaga kung may konting asim, kaya sinubukan ko. Kinuha ko ang kalamansi sa bulsa at mabilis ko itong pinigaan. Nakakahiya kasi kung maabutan nila kami na kumakain uli, kaya nagmamadali ako. Nang bigla na lamang nagbago ng anyo ang sugpo matapos na mapatakan ng kalamansi. Takang-taka kami nang makita namin ang hawak-hawak ko ay parte ng bunot ng nyog. Kinilabutan na ako ng oras na iyon. Napadungaw kaming tatlo sa bintana at nakita namin ang may-ari ng bahay na aming kinainan na kausap ang iba pang mga taga roon, na nagkakatawanan pa nga ang mga ito. Di namin gusto ang paraan ng kanilang mga pagtawa. Maya-maya ay dumating ang babae sa kanilang umpukan at may dala itong kawa na napakalaki. Di man namin malinaw na naririnig ang sinabi ng babae, ay tila nahuhulaan namin kung ano iyon, na kanila na lamang pagkakasyahin kaming tatlo doon base sa pagkakabasa namin sa pagbuka ng kanyang bibig at sa paraan ng pagmuestra-muestra nito. Napakapit kami kay kuya. Lalo pa kaming nasindak nang may isang lalaking lumapit sa kanila na puno ng balahibo. Nagtatayuan ang mga buhok nito at may matulis na mga kuko na kumakalmot-kalmot pa sa hangin na tila nagyayabang. Nakakatakot ang kanyang itsura. Nagalit ang ibang mga naroon sa lalaki at sinabing masyado daw itong nagmamadali. Inilabas ng may-ari ng bahay ang kanyang itak at tila sinasabing tatadtarin na muna daw niya kami. Mabilis na kaming kumilos. Halos mapaihi ako sa aking salawal sa sobrang takot. Dumaan kami sa likod bahay. Halos manlambot ako sa amin pong nakita. Nagkalat ang napakaraming dugo at pira-pirasong katawan sa isang plangganang malaki. Naghalo ang mga piraso ng katawan na naroon, pati na ang mga laman loob. Ang ulo nito ay basang-basa ang buhok dahil sa dugo, na nakita pa namin na nakatirik ang mga mata nito. Mayroon ding dahon ng saging at may ilang piraso din ng katawan na nakapatong doon. Halos lundagin namin ang kawayan na bakod sa sobrang pagmamadali. Walang lingon-lingon kaming nagtatakbo. Naluluha na ako dahil sa matinding takot na aking nararamdaman. Ayokong sapitin ang sinapit nung tao na iyon na nasa planggana. Ang nakababata kong kapatid ay umiiyak na noon. Pilit itong pinapatigil ni kuya at paulit-ulit na sinasabihang walang mangyayari sa amin. Nakahinga lang po kami ng maluwag nang tuluyan na kaming makalayo mula sa barangay na iyon. Nakatawid na rin kami ng batis.
Natatandaan kong isang beses lang kaming nagpahinga na sandali at nagtuloy-tuloy na kami sa pagtakbo hanggang sa sapitin namin ang aming bahay. Hindi namin ikinuwento sa aming mga magulang ang tungkol doon dahil baka mapagalitan lang kami at sabihin na ginagawa lang dahilan dahil sa ayaw na naming magtinda. Kung kaya sa mga nakababata naming kapatid ikinuwento iyon at mahigpit naming sinabi na wag silang pupunta sa barangay na iyon kahit kailan kung sakali mang may magyaya sa kanila. Hanggang dito na lang po, Sir PB. Salamat po kung magagawa niyong ibahagi ang karanasan ko sa inyo pong programa. Maniwala po kayo o sa hindi ay totoong naranasan po namin iyan na magkakapatid. Umiiral sila at hindi sila pawang katang isip lamang. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin sa pagkakataong ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. At bago po tayo tuluyang magwakas, ay bibigandaan po muli natin ang ilang mga pagbati sa mga masusugid po nating taga-subaybay. Binabati po natin sila Mary Ann Ordonez, Jasper Reid Stories, Music, Basmea Wolfchen, Seni Gonzalez, Foxtrot Oscar, Janet Berol, Dino Castor, Erlina Kokjin Magnuson, Kent Barrel, Maria Fede Bierte, Divina Decuaten, Sweet Lady Centeno, Presbyteros Rose, Luna Ray Perez, Janet Dalisay, Harvey Bioyo, Jazz Arma, Rowena D.S. Velasco, Ritzel Mo, Don Diaz, Malik Mata, Reynante Handig, Roda Rivera, Angela Laureo, Jeff the Ripper, Milacar de Vera, Prince Cloes Lamperoge, Vanna Tonhok, Marites Gibara, Jan Reniel Sakate, Joris Ivano, Kitty Gamis Gaming, Jonalyn Branyan Nuevo, Aisha Bisario, Sassy Girl, Brian Formilosa, Jasmine Santos, Makael, Emilia Kilason, Christopher Kent Medes, Maybel Key, Joy Ann Hinova, Cleofe Guier, Miss Neneng Shahin Hunter X Palaboy, Arturo Bakang, Maharot TV. Nagpapasalamat din po tayo sa lahat po ng mga kababayan nating OFW at Marino sa buong mundo na patuloy na sumusubaybay at nakikinig sa ating mga kwento. Gayon din sa lahat po ng ating mga silent listeners. Mabuhay po kayong lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli.